Ayan mga kasinag, napakaganda no? Sakay ba niya? Malaki. Isang maligayang araw mga kasinag. Maraming salamat po sa panonood at pagsubaybay ng aking video. Lalo na po sa aking mga subscriber. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. At isang maliwanag na shoutout pala kay Ante Pasensya at Vincent Vergara. Maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo lagi. God bless. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Ang oras natin ay 12:07 ng tanghali. Salamat sa inyong liwanag sa pagbibigay sa akin ng sinag. Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking mga video. Samahan niyo po ako ngayon sa aking biyahe. Yan mga kasinag, kakababa lang natin ng bus. Yan yung sinakyan natin bus. Andito tayo sa Sapa Station. Ayan mga kasinag, paakyat na tayo. Sasakay tayo ngayon ng train. Pasok na tayo. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa taas. Isang minuto antayin natin, 1 minute. Andito na, darating na ang train. Kasi nagparating na ang train, nasasakyan natin. Kasi nakakababa lang natin ang red line. Nandito tayo ngayon sa Union, kagaling natin ng Kalsaka. Akyat naman tayo. Mag-change tayo ng train, biyaheng Itisalat, Green Line. Kasi galing ako sa red line, ngayon lilipat ako sa Green Line, papunta sa Philippine Consulate. Yan pa ba tayo mga kasinag? Ayan mga kasinag, andito tayo. Nag-aantay tayo ng train, biyaheng Itisalat. Aoki States. Baba na tayo. Maglalakad tayo puntang Alcosays. Pupunta na tayo sa nandito lang sa Alcosays. Maglalakad naman tayo puntang Consulate. Mainit-init na lakarin to. Makalipas ang 19 minutes biyahe sa red line. Tapos sa green line is 13 minutes, maybe like that. No. Lalabas na tayo. Oh, mainit mga kasinag. Ang oras natin ay 1:35 ng hapon. Mga kasinag, napakaganda ng halaman na ito. Diba?
Napakaganda ng mga halaman. Oh, alagang-alaga talaga nila. Oh, napakainit. Kasi maglalakad tayo. Mainit pa naman. Grabing init. Ang oras natin ay 1:37 ng hapon. Yung kasi masyadong mainit mga kasinag. Grabing init. Malayo-layo lakarin to. Pwede naman mag-taxi kaso magtitipid tayo. Wala, grabing init mga kasinag. Walang magagawa kundi magtiis. Talagang magtsatsaga tayo. Grabe mga kasinag. Grabing init. Si Kuya pala papunta rin sa consulate. Parehas ang pupunta namin. Ayan mga kasinag, bad news ang lakad natin ngayon dahil hindi tayo nakapasok sa Philippine Consulate. Hindi ako nakakuha ng video doon kasi masyadong nagsa-sunstorm. Malakas ang hangin. Tingnan nyo mga kasinag, oh. Diba? Nagsa-sunstorm siya. Masyadong malikabok kaya hindi ako nagkuha ng doon, ng video. Kaya dito na lang. Nandito ako sa overpass. Pero binigyan naman nila ako ng contact na kontakin ko sila sa WhatsApp. Tapos yung binigyan nila ako ng email kung saan ako magsasend ng ng appointment. Kailangan muna natin mag-email para makapasok tayo. Daming tao sa Philippine Consulate mga kasinag kasi madaming mga kinasal ngayon. Kaya hindi rin ako pinapasok. Sakay tayo ng elevator. Yan. Try natin sakay tayo ng elevator. Paano ba ito mga kasinag? Close. Ayan. Aha. Ang hirap ng mga taga-bundok mga kasinag. O ayan dito ako sa taas. Ayan mga kasinag. Ando sa tropa sa uba. Kasabay ko yan kanina. Nakilala ko rin lang. Kasabay ko yan. Taga-Alcos din. Ayan mga kasinag. Andito na tayo. Antayin natin si tropa. May andito rin. Ang lamig dito mga kasinag, oh. Ang overpass dito may aircon. Yan, oh. Malamig. Kaya relax. Kaya kahit ang haba init nung linakad ko, pagdating dito, malamig. Tapos pagbaba ko dito, lalakarin ko naman doon. Mainit na naman. Wala, pabalik na tayo. Uuwi na tayo mga kasinag. Kasi hindi rin tayo nakapasok sa Philippine Consulate. Kukontakin ko na lang sila para makahingi tayo ng tulong para sa repatriation. Mga kasinag, kararating lang namin. Grabing init. Dito na kami sa metro station. Mabakal. Metro pa pala na ako. Shoutout. Taga dito na, sir. Ilocosur. Shoutout pala sa mga taga Ilocosur. Sulit BBM. Akyat naman tayo mga kasinag.
Yan, andito na kami sa taas. Gantay kami ng train. Attention please. The train to Creek will arrive at platform 2. Ayan naman kasi nagandito na yung train na sasakyan namin. Al-Qiyada. The final destination of this train is Creek. The next station is Al-Qiyada. المحطة القادمة هي القيادة. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Al-Qiyada. Hey mga kasinag, ayan, nandito tayo sa may Dubai Emirates Tower. Napakaganda dito mga kasinag. Ayan mga kasinag, napakaganda no? Sakay pa, yaman lang.